Alam niyo ba na this new Pampers Touch of Nature Pants ay sobrang love na love ko para sa baby girl ko. Let me show you what. Hi, Mommy! Hi! You like this? Yeah, you like this? This diaper contains premium cotton and it really absorbs immediately the weenie of my baby girl. So I get surprised nung ginamit ko to. And then after 5 hours, nakita ko na yung diaper ng baby girl ko is hindi siya nag-leak or walang liquid na tumataga sa diaper niya. Ito yung diaper na gamit niya na. Yan. And then ito yung bago. So, let me show you. Babalik na rin ko siya. This one is the used one and then this one is the new one. Pag pinisil ko to, as you can see, walang tumatagos na wiwi, diba? And then, kapag naman titingnan mo silang dalawa, can you spot the difference? Kasi nung tinignan ko to kanina, hindi ko makita kung alin dito yung may laman at alin dito yung walang laman. Kasi parang hindi mo mapapansin na may bumi na pala. Kasi ang bilis na puno ng diaper ngayon ng baby girl ko. Kasi nga, sobrang likot niya, sobrang kulit niya, tapos matakaw din kasi siya sa water. So, ayun yung pina-worry ko kapag nagda-diaper siya. Kung ba ako may mag-leak sa diaper niya. At ang isa pang maganda dito is that meron disposal tape here. Ayan. Pwede mo i-observe kung puno na ba yung diaper niya. And then, this diaper also is hypoallergenic. So, kung sensitive yung skin ng baby mo, perfect ito sa kanya kasi it helps prevent rashes talaga. At ang maganda din dito is napaka-delightful ng mga designs. So, yan. Yung mango na nandito na hawak ko is yung nasa gitna. And then, meron din siyang watermelon, meron din siyang pineapple. Napakaganda niya sa mata. Nung unang kita ko, sabi ko, wow, ganda naman. Napaka-natural talaga ng materials na ginamit. Kaya mga mamis, ano pa ang hinihintay nyo? At to cart nyo na itong new Pampers Touch of Nature Pants. Just comment down below, like and share this video, and use my unique link and have a chance to win a 200 pesos voucher from me. Bye, mommies! Ayan, 1, 2, 3, go!